Ilang bayan po sa Pangasinan naghahanda na sa mga dekorasyon para sa kanilang mga Christmas lighting. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naghahanda na ang ilang bayan sa Pangasinan ng kanilang mga palamuti para sa nalalapit na Christmas lighting ngayong darating na buwan ng Desyembre. Sa Kalasyaw, aktibo ang grupo na nagdidesenyo ng mga dekorasyon para sa nasabing okasyon. Habang sa Malasiki, makikita ang berdeng palamuti sa paligid ng plaza at ang Christmas tree na hugis palay. Sa Bayambang naman, kinakabit na rin ang mga disenyo at palamuti sa paligid ng plaza bilang paghahanda sa pagdiriwang. Ngayong araw ay magbubukas din ang Christmas Bazaar sa Bayambang, tampok ang iba't ibang aktibidad at tugtugan para sa mga manunood at residente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.